Nawala na yung sa bewang ko at saka yung sa hip ko medyo guminawa. So, siguro bukas makalawa mawawala na ito. Sana po, suportahan nyo yung TV Bisaya 1 dahil malaking tulong talaga na siyang makahilot sa inyo. Malaki pong ginhawa, malaking tulong kumpara sa iba. Ito pong walang bayad dahil nag-aalok po kami ng kahit papaano, pero sinabi niya talaga na wala itong bayad. Tulong niya sa mga tao, charity lang talaga po. Sinisiguro ko po na hindi siya tumatanggap ng bayad. At in return, siya pa ang nagbibigay. Sana po, tangkilik niyo po ang kanyang channel. Maraming salamat po. Nandito ako ngayon sa left side ng paa kung ang saan nandito ang stomach tsaka heart. Dito ako sa thyroid at maya maya lang pinukpok ko ng bahagya ang part ng mata at ang tainga. Ano to? Eyes tsaka ear. Itong bandang dito. Dito naman sa gilid, shoulder tsaka arms. Itong dalawa na to. Kuntintado lahat. Intestine, hip. Ito yung brain. Tapos may mga sa sinuses pa. At lumipat naman ako dito sa may thyroid at dito sa may pancreas at sa may adrenal glands, pati na rin sa liver. At umakyat ako ng bahagya dito sa may arms at saka sa may shoulder. At maya maya lang ay dadaanan ko naman ang gallbladder. At maya maya ay dinaanan ko ang head or brain at ang pituitary. Lumipat naman ako dito sa may gallbladder at dito muna ako magko-concentrate ng bahagya. Ikot ng counterclockwise lang at clockwise ng bahagya ay sapat na. At lumipat ako dito sa may bandang taas sa may diaphragm. At papunta na yan sa lungs, magkadikit lang yan. Bumaba ako ng konti dito sa may transverse colon. Ay kasama na rin dyan ang pancreas. At bumaba naman ako dito sa may lower back o sa may hip, kasama na ang knee. Dito muna ako magko-concentrate dahil napakasilan itong parte na ito, itong lower back na part at ang itong hips at ang kasama na dito ang knee. At ipupus lang ay kukonsentrate lang tayo dito at nang dahan-dahan. Yun na mga hindi nasasaktan si tatay. Maya maya lang ay pukpukin ko ng bahagya ay itong part ng lower back at ang hip or knee. At dito ay ito may bakas na. Maya maya ay ang bakas na yan, yung bilog ay grabe ang aking pagtiterapi kay tatay. Kitang kita ang bilog na part na yan. At kinabyos ko muna ang lahat ng small intestine. At dito muna ako sa my left side. Kung yung part 1, part 2 ay nasa right side, ngayon part 3 ay nasa left side na ako. Nasasaktan si tatay dito, napaparay siya.
stretch ko naman ang kanyang fibula at ang kanyang tibial nerves, kasama na ang kneecap at ang patilya. At kasama na rin ang sciatic nerves. At maya-maya lang konti ay ito yung pinaka-paborito ko. Ang benefits dito ay ang sa may lower back area, at dito sa may disc at sa may bones at sa may ligaments at sa may nerves at ang joints na din na dito sa may lower back. Kanina, kung tingnan mo lang, tapos ka na siya tatay. Ay, parang wala na sakit to. Hindi ka na sakit ka? Ha? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, dito naman kami sa dito tayo, which is ito yung paralyzed na bahagi. Ito yung na-stroke. Ito yung kanan tayo, kaliwa. Ito yung kaliwang bahagi. Okay, kunin na natin. Tayo, medyo masakit to, pero tiisin mo lang. 2, 3, 4. At ito na, dito muna ako sa mga sinuses area o mga daliri. Ay pinisil-pisil ko muna ng bahagya itong lahat na sinuses. At dito na ako, pinuntirya ko na agad ang part ng eyes tsaka ears. Pinukpo ko lang ng bahagya at dahan-dahan lang. 1, 2, 3. Dahil masakit itong part na ito. At dito naman ako sa may diaphragm. Sa may diaphragm ako nagko-concentrate. Lumipat ng kukunting bahagya dito sa may liver area. Ay kasama na dyan ang pancreas at ang adrenal glands. Dito naman ako bumalik sa may head or brain at dito sa may pituitary. At kasama na rin ang thyroid dyan, ang part na yan. Nagko-concentrate muna ako dito sa may utak. At lumipat ulit ako dito sa may diaphragm, dito sa may liver area.
at umakyat ako ng bahagya dito sa may waistline. Ito yung part ng waistline. At lumipat ako dito sa may side naman, dito sa may arms at shoulder, at pababa naman ako dito sa may lower back at ang hip at ang knee. Ito yung part na pinaka-stress na part ay pinukpo ko ng bahagya itong lower back na parts at ang hip at ang knee na part. At inisearch ko na rin ang kanyang ankle joint at ang dito sa may talos at ang kasama na ang fibula at ang tibia. At dinaanan ko na rin ang quadricep ni tatay, pati ang bicep dito sa may hita. At maya-maya lang ay dadaanan ko rin ang kneecap o patilya dito sa may lateral area at sa may medial. Nagpo-concentrate muna ako dito sa may patilya o dito sa may kneecap. Ay bababa na rin ako maya-maya dito sa may fibula at saka sa may tibial nerves.